So what's up, papagagan na kaya pa yung sesi ako ipotot. Natural, lali yun na kayo man makasubscribe kayong YouTube ko eh. Yan nga ba, magdemand dyan ba yung enclosure? Karangali pala may kakilala ang putot niya ba, piya pala yung sesi ako. Katatang ko pa kaya ni Fukushima Japan, antimano may kipagkilala na ka na ako. Pero kaya pangikit, may nga bigla na ako na nang kadagol kasi eh. Ngayon ko pa may nakit makanyan ba, uning itapin, pulok gamat, kaya inawas kayang putot. Ayan pin ba, panyang panahong tinuki ka na ako yay. Kaya man pinilit ba, basta tinuki niya kabud ka na ako niya yan, legi ako niya kang tupperware. Liwa-liwa ko pala papakan kang putot ba, minsan spaghetti, minsan macfloat, pero minsan talaga ba pandakat kaya mo to lang. Magreklamo nipin ka na ako eh. Ay dumuburgiot, kaya ni mo kung tupperware piya pag-check-in. Ang kaya pa niya to lang yung papakan mo ka na ako. Sige, paboran mo ay ni salida akong bayo enclosure. So ito na ba, pantimano may akala ko na ako. Ay doon ng putot ba, kademand na. Wala nang sabi-sabi ba, pantimano, yun na ako Kenny ay. Nagagana ako tuloy ko, noorang kumanda ka babagwa kanita, niyang anak ko. Nung baluing marikimol bab, dati yamong palat kanita ito domain kaya kanita ito. Istong sisilim na magmaraton na kami ka rin. Eh kaya man magdalang flashlight kanita ba, basta duko-duko kami mo, hakit mo lang babagwa, mga walang baledo. Yung minsan pin, dem paru-parong busit, hakit mo la balang babagwala eh. Siguro bab, dito na lang marang makakarelate kaya kayo, nahuso yung babagwa ngayon eh. Kaya parang pisalwanan na ini ba, pwede palang mga mera kaya niya pakit kaya kayo tang karatulay. Ayan ay makasulat, pwedeng mga mera kaya ni tulok. O tara na ba, plangobta na kaya ni kaya rin pala saling ka na akong kaya ba, palikan siya, ay ni ay. Ay doon ha, talikan siya paling lalawin ko kaya ni dapat enclosure yung lalawin ko eh. Amo na. Arin di ba po kasanting daw ating 200 yen, madagol na ini. Ini naman 300 yen. Ayan ay. Ay hindi pa yung itong pagpilinan ko, ini 500 yen naman ni. Medyo okay na la rin siguro kang putot. Pero ini namin si Ali ko ba? O wala, pepakit ko lang mo kaya kayo reto eh. Ayan ba, pantemano may akawal na ako. 200 yen niya pala ini ba? Pa ini namin sobra ka na ako ay. Tara na muli, tanan na ba? Banta nga surprise tayo putot. At kabang pauli ko ba, pare realize ko na pang karimla, kalingon kong may jacket ha. Ipalabas ko kaya ni ba po, may nakit ko ng karakalistik-istik. Lagi kay sana king kana akong enclosure. O tanyang may nakit kong gay, babagwa ka rin bando. O siyempre ako nantan. Bakanta na mangilong liputot na ba? Dinan tayang kaluguran. Ngayta mo babagwa yan sigarilyo, retang mga ragula kakita mo ka rin kurya-kuryente ba? Ang kaya pa magatan tayong content tayo ni putot and friends. Ayan na ba, pantiman, lagyan na kaya ning salita mo enclosure. Kaya magbusit iputot kanini mo, minunaya pa yung friends no kaysa kayo. Wala nang sabi-sabi ba, may kaulitan na inipin ay pamusbusan ta ni king kutsilyo. Kakanta na mamaasing utyang masalesa iputot, tampo yung kayang kaluguran. Malyarin niya siguro hindi ba, may karakal na akong busbus patenta ni ini ay. So ayan na ba, setup ta na yung kaya katamong bayong enclosure para kang putot. Siyempre, lipat ta na lang masalese na ba pa yan. So yan ba pala na masyadong kataka, lipat ko na lang masalese kaya ning karalang bayong homes. Ay doon na, bayong homes, masalese yakantay tabap. So yan na putot, yan na magreklamo ken. Tinakang bayong enclosure, tingka pang new friends. Yan kayo may papaten na putot, magkape ako pa sagli. A few moments later. So ito ba, kaya yari ko pa magkape, ini kumustan ko na rin putot, ayan o, nung kaswiti ka, yung kayang bayong kaluguran niya ba. Ay doon putot, may gulot ko mong bagyalik lang kami nga be mo.